Babalik na lang po kami. Hi! Bago po ang lahat, like below, down below, and subscribe to my channel. Magkakanta po ngayon si Miel ng Tagpuan by Moria de la Torre. Wag muna. Wag. Excited. Miel, kay Nico, dapat yakong kiyang gulot. Di. Hila po. Di ba lang tunugin kaya ako? Wala. Palis tamo ang pwesto. Baka nanood ako nga ay. Hindi ako nanood kaya ako. Ticket, set, go! Di ko inakala darating din sa akin nung ako'y nanalangin kay Bathala, naubusan ng bagay. Bakit umalis nang walang sabi? Bakit di siya lumapad kahit konti? Bakit di maitama ang tadhana? At nakita kita Normato po sa kaya? tagpuan ni Teka. Bathala. May kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan at tumigil ang mundo nung ako'y turo sa panalangin ko. Karina. At hindi mapaliwanag ang nangyari sa akin. Saksi ang lahat ng tala sa iyong panalangin. Paano nasagot lahat ng bakit? Di makapaniwala sa nangyari. Paano mo naitama ang tadhana? Nung nakita kita sa tagpuan ni Bathala, may kinang sa mata na di
Bye-bye! Wait. Ano po? Ayan na po! Hey, bye! Uwi na po ako. Miel, magpaalam ka na. Bye-bye! Like and subscribe to my channel. Ang mamamuli. Huli na ako, Miel! Bye-bye! Tutu! Sabi ang pakin, i-charge ka. Hello, pa.